Hi guys! Good morning and welcome back to my channel. Today, gagawa po tayo ng homemade chocolate ice cream. Ang kailangan po natin ay in a clean bowl, maglagay lang ng 2 cans of angel creme densada at pwede din po kayong gumamit ng 2-pack or 250 ml na all-purpose cream at 1 can of condensed milk. At dapat po naka-chilled overnight, pero kung nagmamadali kayo, pwede niyong ilagay sa freezer for 2 hours. I-whisk natin siya over high speed for 5 minutes or until po mag-bloom or ma-double size ang ating mixture. At habang nagmi-mix tayo na hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe to my channel and don't forget to hit the bell button and please click all para lagi po kayong ma-notify whenever I release a new video. So, ayan guys, medyo nag-double size na po ang ating mixture. Mag-add po tayo ng 1 cup of cocoa powder unsweetened. Pero, inuna ko muna ang 1/2 cup at i-mix lang natin hanggang mag-combine. So, ayan na po. Ito na po ang ating panghuling 1/2 cup of cocoa powder. Total of 1 cup of cocoa powder unsweetened. Lahat ang aking hinalo. At i-mix lang natin siya hanggang mag-combine or i-beat natin siya for another 5 minutes or until mag-bloom or ma-double size ang ating mixture. And don't forget to scrape down the sides para po masama po sa pag-beat yung nakadikit po sa gilid. So, ayan. Pagkatapos po nating ma-beat ang ating chocolate mixture, iset aside muna natin siya at mag-chop muna tayo ng ating chocolate. Gumamit lang po ako dito ng Goya Dark Chocolate. Then, pwede din po kayong gumamit ng kahit po anong brand na chocolate. So, i-chop ko lang po siya. Pagkatapos natin siyang ma-chop, ilagay lang po natin siya or ihalo sa ating chocolate ice cream mixture. Fold in the chocolate gently to the mixture. At maglagay din tayo ng peanuts. At kung marami po kayong budget, pwede din po kayong gumamit ng cashew nuts or pecans. At pagkatapos natin siya ma-fold in, ibuhos na natin siya sa kanyang lagayan.
At ilagay natin siya sa freezer overnight. And tada! Andito na po ang ating homemade double chocolate ice cream. So, ayan guys, kaya ko pala siya tinawag na double chocolate ice cream dahil po nilagyan natin siya ng chocolate chips, which is ang gamit ko ay Goya dark chocolate, at pwede din po kayo gumamit na kahit anuman pong brand ng chocolate chips. So, ayan po siya guys, napaka-soft niya at napaka-creamy tingnan. Then, kung gusto nyo po na magiging dark pa yung chocolate ice cream niya, pwede nyo pong dagdagan ng cocoa powder. At kung marami po kayong budget for the chocolate chips, then the more the merrier. So, mas masarap po, mas marami, mas masarap. So, ayan po siya guys. At kung tungkol naman po dun sa sweetness niya, tama lang po yung tamis. At napaka-chocolatey po talaga ng lasa niya dahil ang gamit ko pala dito na cocoa powder ay fair na premium Dutch processed cocoa powder. At kung bago pa po kayo sa aking channel, please subscribe and don't forget to hit the bell button and please click all para lagi po kayo ma-notify whenever I release a new video. So, ayan guys, kung mahilig po kayo sa skincare review, please subscribe to this channel. Ayan po, Jan Yang. Pinsan ko po siya. Dun sa channel niya, gumagawa po siya ng mga skincare routine or skincare review po. So, ayan po. Please do subscribe and support to this channel. Thank you po. Salamat po. At bago ko po i-end ang video na ito, gusto ko munang mag-shoutout at magpasalamat sa feedback ni Ma'am Roxanne. At ito naman po ang gawa ni Roxanne Brandino de la Torre. Maraming salamat po sa feedback mo, ma'am. Ayan po, ang sabi niya, I'll try the recipe but I use laniera instead of cupcake. I love it. Ube condensed cupcake. So, yan po ang gawa niya sa ating ube condensed milk cupcake. So, ayan po ang pinaka-final touch ng kanyang ube condensed milk cupcake. And mega shoutout to you, ma'am, Miss Roxanne Brandino de la Torre. Hello po. Shoutout po sa iyo at salamat sa feedback mo po. Thank you. God bless you po. Thank you. At para po sa ube condensed milk cupcake recipe, ilalagay ko po ang link sa description box. At ito naman po ang ating list of ingredients. So, ayan po guys, at let me grab this opportunity to say pasensya po sa sobrang tagal ko pong hindi nakapag-upload ng videos dahil kakatapos lang kasi ng aking quarantine kasi umuwi po ako dito sa aming probinsya. At marami pa akong mga bagay-bagay na dapat i-preparar bago ako mag-video uli. So, ayan po. Pasensya po kayo uli guys. At maraming salamat po sa pagpatuloy niyo pong pagtangkilik sa aking channel. At sana po hindi po kayo magsawa na ipagpatuloy po ang pagtangkilik sa aking channel. So, sa mga bagong subscribers ko po, thank you po sa pag-subscribe niyo sa aking channel. At that's all for today. Thank you guys for watching and please like, share, and subscribe. Bye po. Maraming salamat po. Thank you. God bless you po. Thank you guys. Bye.